sobrang init sa bahay. Ayan, kasama ko si Papa, si ate ko ulit, si MJ. Ayan. Ayan si Bibi, oh, ang ganda. Ayan po. Nasa ano kami, nasa tricycle. Ayan. Gala-gala kami mga lalang. Ayan, i-upload ko to sa ating page. Ayan si Papa, napakagwapo. Aw, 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 aw. Ayan po. Ayan po. Ayan, dadaan kami dito, hindi ko alam. Ayan, iikot lang saglit. Ayan, umikot. Ayan, nasa pan pa rin kami. Ito pa mga dinadaanan namin, no? Ayan, sigler nagtago. Ayan yung aking beautiful sister. Ayan nga ba? Two beautiful sister here. They are wearing two same yellow. Ayan si Bibi. Bibi, tingin na, Bibi. Bibi, tingin na, Bibi. Oy. Tagin po. Naging tama si Bibi, oy. Ayan, Bibi. Dali na, Bibi, oy. Tingin ka na, Bebe, oy. Oy, Bibi. Nagtago man si Bibi, oy. Ayan. Ayan mga lalang. Nandito tayo, ayan. May mga tao sa daanan. May mga tao. Sobrang mainit, kaya kailangan natin maggala-gala kahit pa paano. Ayan, nakabunga, nakatawa na naman si host. Ayan, nagkagalaan pa rin tayo, nasa biyahe. Medyo malayo pa punta, siguro after 10 minutes, makakarating tayo doon. Ayan, hindi ko ito papatayin hanggang makadaan tayo doon sa may ano, sa may tulay, sa may ilog. Ayan, nakakangalay nga yan. Ayan, si Claire, ganda ni Claire, oh. Sana all. Ayan, yung aking two sister. Ayan, OMG, nawalan po ng gasolina. Patay na, patay. Maglakad na lang tayo pabula. Alilang gasolina. Ayan, paray tayo dyan, nawalan ng gasolina. Ayan si Bibi, oh. Ayan, ay, maglalakad na talaga tayo mga lalabs nito. Talaga to si Dominador Mota, oh. Papalakarin tayo. Bango na kamutat kilong ito. Ayan, kailangan natin bumaba at babalik ta rin yung, ano, yung sakyan, yung karag-karag ni Dominador Mota na, ano, tricycle. Ayan, kayo mga lalabs, yung sekreto ng mga, ano, ng tricycle na, ano, ayan, walang gasolina. Ayan, binaliktad po ni Papa yan. Otherwise, maglalakad tayo. Ayan. Hindi na tayo sakay na Claire. Ayan, okay na sana gumana na. Kung hindi, maglalakad po kami papuntang Bula, mga lalags. Ayan, sakay uli. Sakay uli tayo. Ayan, sakay na uli. Ayan, gumana na. Alhamdulillah. Gumana na. Ayan. Ano na nangyayari, Papa, dyan? Oh. Hindi pa rin gumagana. Wala na talaga dito. Alam na. Ayan na. Ayan na po. Nagana na kami po. Umandar na po yung ano, yung tricycle. Umandar na po mga lalag. Ayan mga lalas, umandar na po ang tricycle. La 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 la. Ayan si Papa po bibili po ng gasolina dyan, oh. Bibili siya ng gasolina kasi po. Yung gasolina, tubig. Tubig. Tubig pala. Ayan, babalik po kami, kuya. Ayan si kuya, naka-smile. Smile si kuya, ayan. Naglalakad na po tayo. Nandito po tayo sa San Jose, Bula. Ayan mga lalas, may mga marites dito katanghali nasa gilid. Ayan. Mga marites, oh. Ayan, nadaanan po na yung mga marites. Ayan, nandito na tayo. Ayan. Nandito na tayo. Tingnan nyo, ay hindi, wala pa pala tayo dito. So, nandito tayo ngayon para bumili ng ito na talaga, gasolina talaga to. Ate, ayan.
Ayan si Papa talaga, bibili na ng gasolina. Sure na. Ayan, tingnan nyo naman dyan. Ah. Ayan si Bibi. Hanggang dun tayo sa may ano, saka ko ito papatayin pag nandun na tayo sa may ilog. Ayan, naglagay si Papa ng gasolina mga lalabs. Ayan, nandyan siya, oh, see? Magkano yung gasolina pa? Magkano yan? 100 daw, OMG. Napakamahal ng gasolina dito. Bilisan mo pa, oy, bilisan mo. Bilisan mo, bilisan mo. Oh. Ayan, okay na. Aandar na uli ang tricycle. Aandar na uli. Ayan mga lalas, maandar na uli. Magdadaanan natin yung mga, ayan. Ayan na. Maandar na uli yung gasolina. Ay, gasolina. Hindi gasolina, OMG. Hindi gasolina, yung tricycle. Ayan. Dito tayo, balik na rin natin yung ano, ayan. Nandito po tayo dumadaan. Yan. Oh, umaalog-alog. Umaalog-alog. Ay, may ano po, may truck. Hindi man ipatan ko diya ka mo. Hindi, mak. Ayan na, okay na po. Okay na mga lalang. Ayan. Kung meron lang akong load, sana naka-live tayo. But I don't have. I-upload ko na lang tumamaya. Sa ating sa aking FB page. Ayan mga lalas. May mga madadaanan tayong mga marites dito. May mga marites po tayong madadaanan mga lalang. Ayan, ipapakita ko po sa inyo may mga marites. Ayan. Nandyan na tayo. Ay, OMG. Tumatalon-talon. Ayan mga lalabs. Kita nyo yun? May mga marites tayong nadaanan. Mga marites nasa labas ng bahay. Ayan mga lalabs, dadaan pala tayo doon sa yung sa tulay. Dadaan pala tayo sa tulay. Ayan, makikita natin yung tulay bago pumunta ng Bula. Yan na. OMG. Ayan yung aking sister. Ayan. Anong nangyari? Tumigaw ang aking puso. La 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 la. La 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 la. Ayan, akit na yung mga lalaw. Ayan, nakikita nyo yan? Nakikita nyo yan? Ayan, andyan tayo sa may ilog. Ayan yung ilog mga lalas. Nakikita nyo yan? Ayan. Kuhaan tayo sa ilog mga lalas. Ayan, there's a lot of water lily. Water lily. Baba na, bababa. Ayan, be careful, Papa. Ayan. Be careful. Ayan mga lalab, don't forget to like my page, Islandski Vlog. Ayan. Thank you for watching.